Ito. Bro. Gawa kami ng ganito. Yan, ganyan. So, let's go. Pupunta na tayo ngayon sa ilog at mangunguha ng paros. Pero bago tayo makarating doon, dadaan na tayo dito sa maluwag na palayan. Yan. Kita nyo, di ba? Maraming mga maraming mga palay. Kikita nyo yung na yon, yung may doon, kawayan. Doon yung yung kukuhaan ng paros. Ayan, lakad-lakad kami. Si tatay muna unang bababa kasi siyempre hindi pa namin alam pa paano manguha. Titingnan muna namin. Gano'ng kalalim? Nangangapa siya ng paros. Yan, meron to. Ito. Ganyan tayo. Oh, meron nga. Oh, Yan. mataba. Yan. Si tatay. Walang nakapa sa akin. Ala, naputikan na si tatay. Dito kaya Sabagay. tayo? Meron kaya yun? Lulusong ka dyan kasi Lulusong dapat din ako. handa kang paputikan pag lulusong ka Ano dyan. naman? Dito ang kabila. Meron kaya yan dito tayo? Wala namang tubig ngayon. Meron kaya yan dito? Okay lang po. Makapal, mataas. Oh, yun. Dapat nakatsinelas. Hindi kailangan nakasinelas yun. Oh, dito sa kabila daw si Eric pupunta. I want to experience. Wala daw linta dito. Paano kapain tayo? Sa malalalim yata yun eh. Hindi rin. Eh gusto niya ma-experience eh. Ayan si Eric. Ay, meron maliit tayo. Ang kanyang YouTube channel ay Kido Kido King. Ayan. Meron? Dapat may lalagyan ka. Nasaan yung lalagyan? Nagdala ka ng lalagyan? Guys, ganito po manguha ng paros. Ito po yung mga experience namin. Tapos, itong paros na nakuha namin, ang gagawin pa namin ay i-stack namin siya ng 2 to 3 days para magdumi. Parang parang kuhol, di ba? Kailangan muna padumihin para bago iluto. Ganon, di ba? Ayan dami namin nakuha. Si tatay magaling kumuha kasi siyempre taga dyan siya eh. Siya yung aming boss doon. Siya yung tatay namin dito. Tingnan mo, ang dami ko na nakukuha. Kaso nga lang guys, ingat-ingat kayo kasi minsan may linta. Mahirap mga pag may linta. Alam mo na, di ba? Parang yung sa asawa mo, di ba? Pag nililinta ng ibang tao, ang hirap, di ba? Ayan o. Ayan na, ilang piraso niya. Guys, sino ba sa inyo dito yung naka-experience na mga pa ng paros? Pero guys, di ba yung paros pag makunat siya, matagal talaga lutuin. Kaya ang sabi ng nila tatay dun sa amin, ang dapat daw na luto dyan ay sisig. Gagawin daw namin sisig para daw masarap. Guys, kung gusto niyo maka-experience manguha ng paros, comment down lang kayo. Tapos kung may pagkakataon, pwede kayong sa amin dito, di ba? Uy, another one. Kakapain mo sa putik. Lambot na bahagi. Nakapain sa malambot na bahagi ng river. Ha? Nakadila pa. Nakalabas pa yung
Paros po ito. Paros o paros? Di ko alam. Basta paros. Shell siya, shell. Akala ko nga, ano yung tawag doon? Oo, tayo, dami na. Yan, dami na. Oh. Ang dami. Yan, yun ang harvest nila. Oh. Mga pa. Butos doon sabi nito. Actually, nakabaon siya sa ano eh, oh. Sino mo? Nakabaon siya. Ay, ito wala nang laman. Putik na siya, oh. So hindi na siya harvest. Sisigin daw ni Pionto yan. Guys, kung first time nyo manood ng channel ko, please support naman po by subscribing my channel, Kido Kido King TV. At kung gusto nyo naman po magpa-shout out, ay mag-comment down lang kayo dito sa ano namin sa YouTube ko. Tapos kung may suggestion kayo or challenge, comment nyo lang din at ating gagawin. Yan. Ay, ingat po kayo. Guys, kung kayo ay nasa probinsya o buhay probinsya, maganda talaga dito kasi katulad ng kaganina, nanguha kami ng mga gulay, mga prutas, kung ano-ano mga gulay katulad ng talong, sitaw, may pechay, tapos mga okra. Yes, tapos ginataan namin. Tapos pwede rin kayong mangapa katulad ng ginagawa namin. Kaso ingat-ingat lang sa pangangapa, baka iba yung makapa, 'di ba? Alam mo na. Mga maliliit tayo, no? Napakadami pala, no? Tapos na ang pangangapa ni na Tatay Simeon at Eric. Ayan. Nilapitan na kami ng kabayo. Baka gusto magpakapa ng kabayo na to eh. Kaya sa tingin nyo, gusto magpakapa ng kabayo. Ito po, nandiyan sa may paa ng kabayo. Ayaw, takot si Eric kung lumapit. Nandi ba yan, Tay? Ha? Tay? Ayun. Pamasipa mo nga ako. Ilayo mo. Usually ang sipa niya sa likod. Hindi yan sa ano, sa likod siya sisipa. Sinulong ako dito, sabi. Nilinisan natin sa kanatatay. Nilinisan kasi lalagyan na sa ano. Okay na, Tay. O dito pa meron pang isa na naiwan. Yan. Ganyan kadami. For just walang 30 minutes. Oo. Imagine, ganyan na kaagad yung nakapa nila. Hindi kayo naparan? Saan po? Hindi pa po doon, hindi pa napunta Kaya doon. sunod po, mawa ng ano, ng gabi. Tsaka yung puso ng saging, doon daw kumukuha, di ba? Tay. Muna tara. Saglit lang eh. Yan, napaputik na yung pani tatay. Saglit lang guys. Mga 2 kilo. 2 kilos ang ano, more or less. Ano pa yung tapos? May na-search natin. Oo. Binakot mo yan doon sa ilalim? Opo, dalawa kami tatay. Wala na pala lang. Paano pa siya itinay, di ba? Paano ito nilalagay sa ano? Oo, hugasan mo na bago ibababad. Gasan daw. Papaihid. Ayun. Parang ang liit tayo, no? Tatae muna siya ng 3 days bago siya pwede kainin. Para lahat ng dumi sa katawan or sa loob ng shell mawawala. Ito? Yan. Ilalagay siya dun sa styro.
Parang linis, parang galing sa dagat, no? Pwede pa pala.